magandang araw po sa inyo. At ito nga po pala yung Teclast F7 Plus. At kung may mga katanungan po kayo, ito po yung pinaka solusyon namin para masagot namin yun. At ipipresent po namin sa inyo yung mabibili nyo. So meron siyang bag. So sana po natin. Ganito nyo po siya makukuha. At bali, ito po yung bag. Yan. So sa loob po ng bag, meron po siyang wireless mouse. Ito yung freebie niya. So, ayan po. Bubuksan ko. Ito po. Ayan po yung mouse niya. Wireless po yan. So, balik ko lang po. So, ito po yung bag niya. Kung mapapansin nyo po, ayan. Meron po siyang bulsa dito. Ayan. Meron po siyang saksakan ng charger. Bali, ay security din po yung bag ninyo pag ito po. Kasi yung zip niya nakatago din. So, ayan. So, ang susunod naman pong bubuksan natin ay yung mismong laptop na. So, ito po yung box niya. So, pag binuksan nyo dito, may lalabas dito na una nyo makikita ay ang charger. So, ganito po yung tsura ng charger niya. Ayan. Ito po. So, meron siya tatlong iba't ibang socket. So, kung iba-iba yung mga saksakan nyo sa bahay, pwedeng to. Mapapansin nyo, ito po. Ayan. Ayan. Dalawa lang. Dalawang bilog. Ayan. Parang stick. Yun po yung makikita nyo sa charger. Babalik ko lang po. Ayan. So, next naman po na i-check natin ay yung laptop na. So, ayan. May makikita kayo dyan. So, pagkaalis po dito sa box, ito na po yung makikita ninyo. Ayan. Ito na po yung mismong laptop. Meron siyang plastic. Ito po yung mousepad niya na kasama ng laptop. So, ito po siya. Ayan. Pagkabukas, meron siyang takip sa keyboard. So, kailangan nyo lang gawin is i-click yung power button. Nandito po siya sa bandang side. Ayan, hold lang. At kung mapapansin nyo, wala mang 15 seconds or more or less 10, mabubuksan po yung mismong computer. So, ayan. Naka-open na. Press enter. At ayan. Ganun lang po kabilis yung pag-open niya. Wala mang 10 seconds. So, ilalapit ko po yung laptop para makita ninyo. Meron po siyang naka-install na Microsoft Office na. So, lahat ng PowerPoint, lahat ng ginagamit sa online class like Word, Excel, yan. So, bubuksan natin sila isa-isa at kahit sabay-sabay po yan, hindi po maglalag yung computer natin. So, ayan. Ayan po. Ayan yung Word. And try din po natin i-open yung Excel. At ganun lang po siya kabilis mga master. Ayan. Dahil ang computer na to ay meron ng 8GB RAM DDR4. So meron na nga po siyang 256 na SSD. Take note, hindi po siya HDD na yung mga makalumang hard disk ng laptop. So, ito SSD na. So, kaya kung mapapansin nyo, mas mabilis yung pag-transfer at pag-execute ng mga application. Clinic nyo din po yung Google. Ayan, open na agad. At kung mapapansin nyo dito sa baba, kahit sabay-sabay sila nagra-run, ay hindi naman po siya naglalag. Ayan. Kahit i-click pa po natin yung Edge, ayan, hindi siya naglalag. Ayan po. Then, try natin mag-open ng application. So, try natin i-open yung YouTube. So, ayan po yung niya, YouTube. Ayan. Napakalinaw din. Ayan. Ayan. Malinaw na po yung mga sir, ma'am. Ayan. Welcome Gemini. Then, kung i-check po natin siya dito sa may close lang po natin to. So, i-check dito po natin dito sa properties. Ayan, Windows 10 na po siya. Meron siyang 8GB at 64-bit na po siya. Kaya, mas okay din. Yung warranty po natin ay 1 year at 7 days replacement kung may makita man kayong sira or factory defect. Pero kapag halimbawa human error na po, ay so hindi na po nun pwedeng
i-replace. So ayan, free delivery naman po kami. So kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayo tumawag sa 0912-04-30090. Meron pong iba-ibang features yung laptop. So kung mapapansin nyo dito, yung touchpad niya is medyo malaki na, kaya mas okay din para hindi tayo nahihirapan. So yung size niya, ayan, hindi naman siya ganun kakapal at medyo handy naman siya, ayan o. Kung mapapansin nyo po, para siyang MacBook or yung Huawei. Ayan, manipis po yan. Ayan. Saktong-sakto to sa mga nagta-travel din. Kung gusto nyong mag-edit ng mga photos at mag-edit ng videos, pwede po. At dito naman po sa keyboard, meron siyang backlight. So kapag nag-FN plus F5, iilaw po yan. Ayan. So kung papatayin natin itong ilaw, kung mapapansin nyo, umiilaw din yung keyboard. So kahit madilim, nakikita mo pa rin yung letters. Ayan, nakikita nyo pa rin po yung mga letra kahit na napakadilim na. Sound lang natin ulit. So meron din po siyang protection dito, ayan, sa likod. Sinasuggest din po namin na huwag nyo munang alisin para nga safe din siya sa mga gas-gas, ganyan. Pero kahit naman alisin natin to, okay lang. At dito din po sa baba, ganun din. Meron siyang protector, yan. So, ayan. So, inuwalit ko po kung gusto nyo pong umorder. Message lang po sa page natin at tumawag sa 091204-30090. I-deliver din po namin within this day kung sakaling kukuha po kayo. Open po kami hanggang 7 a.m. to 6 p.m. So ito nga po ulit ang DREMEDIA production at maraming salamat po. God bless po.